Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Brave Buddy LV. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you! Ang tutorial natin ngayon is paano mag-check ng watts hour sa Cron. Dahil marami akong kaibigan nagtatanong kung paano daw mag-check. So, let's go! Ang una po nating puntahan is Cron. Kailangan ang nakalagin po dyan is yung main natin para ma-check po natin ang watts hour. Ayan. Guys, nakalagin na po ang main natin. Ang unang i-click po natin is yung logo natin dyan. Yung logo lang po natin. Pagkatapos your channel. Pagkatapos next, customize. Ayan, pagka-click mo po siya ng customize channel, diretso na po yan siya sa studio. Ayan guys, nakapasok na po tayo. Ayan. Ganito po yung ano niya, yung setting niya. So, i-click lang po natin dyan is yung $sign. Ayan. Ayan guys. Dyan po natin makikita yung kailangan nating watts hour. Ayan guys, i-zoom po natin para klaro. Ayan guys. So, ang record ni YouTube sa atin is 1,000 subs and 4,000 watts hours. And then, itong step 2 natin is verification po ito. So, you must need to turn it on and then put your mobile number para sa security ng ating account. So, ganun lang po siya kadali guys. Yan. Tsaka kung gusto nyo rin po i-check yung analytics po natin, ito po siya. Ayan, may pagpipilian po dyan sa right side ng kung anong buwan, anong month gusto nyo. So, iset po natin siya ng lifetime. So, yan guys. Yan, sana po mga kaibigan ay